Good morning mga moms! So nandito na tayo ngayon sa store. Ano yan kuya? Hindi kasi ito mapipress. Ganyan lang. Patong lang siya. Tapos, ito, yung kubo na dos, gano'n lang dito. Gano'n lang siya. Parang yung kapatong. So, Ganyan lang. pwede ako bumili ng... Ganyan lang siya. Oo nga daw. Oo. Ayun, ganyan. Hindi ito mapipress. Kailangan may ano... Oo. Yung parang... Kasi may ang original niya, may ano talaga. May ganito? Oo, para ma-press siya dito. Wala. Ganyan, nakaganyan talaga siya. Hindi siya Ito hindi to match. Hindi. Hindi siya mga ganyan-ganyan, oh. Kailangan naka-press siya. Nakalubog. Oo, ganyan. Eh, ito, ganyan lang. Ganyan lang yan siya. Pwede mong tanggalin, ganyan. Dugtungan na lang yung tubo natin. Yung tubo, dugtong na lang. Ano na lang yung sabi. Dito niya. Anong ano daw? Panidikit? Hindi naman ito madikitan eh. Kaya ito, may gasket. Para yung hindi siya magtagas yan sa gilid. Hindi nag-leaking. Kaya may gasket. Wala kasing sukat yan eh. Kaya, Doon sa... Unless bibili ka ng bagong buo. Isang set. ay, kasama na ito. Kasi, pero may nabibili niya na ano lang. Mayroon. Meron. Meron dyan. Dati yung bumili ako dyan kay Gamulo eh. Galing ako kay Gamula. Tinignan ko lang yung dati kasi may nire-refill din ako na ganito. Pila. Ay, ikaw na lang magtingin. Gusto mo. Tinignan ko. Ewan ko lang kung mag-match ba yung ang butas niya. Tingnan natin. Andyan na sa taas ko. Yung bubong nila nanay. Ano natin para hindi ba mag-anggi yung tubig sa gilid natin. Ay, hanggang sa... Dalawa yan? Dalawang yero? Isa lang. Hindi ko na inamit doon kasi yero naman yung... Okay raman yun. ito lang importante plywood eh. Yung doon, wala naman yun. Baka maanggian po ng tubig. Lalo na ngayon, tag-ulan na. Yan na yung para sa... Para sa na yun, kuya. Hindi kaya masugatan kami yun. Hindi kaya masugatan kami. Sige. Tatanggalin naman natin. Para i-steady siya dyan sa ilalim. Ginagawa na yung gripo. So, ayan na. Kasama dun sa mga napamili ko nung nakaraan is meron ako ketchup. So, meron tayong toyo soka. Actually, konti pa lang yan. Pero dadagdagan na lang natin siya. Ito. Meron na rin tayo iba mga na groceries na iba mga kailangan sa ano. Ate, pwede makialam ng gunting? Ngayon naman dito na kami sa CR, tinatabo na. Itatabo na sila kasi para sa finishing no flooring at yung magiging daluyan ng tubig. Saan yung pagbubuhos? Silip na. Pababa? Doon, tubig. Pero liliit pa yan. Ha? Liliit pa yung butas na yan. Oo. Kasi baka mamaya may makapasok na daga o halas ba? Lalagyan pa naman kubo natin yan. Ngayon naman, dito sa ilalim ng lababo.
Limitado na dito. Para dyan, pwede na nalagay dyan yung ano, kanang gaso. Kasi bukas kuya, i-ano ko na yung ref. Saan? Dalhin na rito. Saka yung gasol. naman dyan. Kaya inaano ko kung masemento na siya kagad para bukas, mailagay na siya. Gasol at saka ibang lagay ng mga kawali dyan. Kaldero. Pati dito sa... kasi baka mamaya dito ba, maging daanan ng mga ano, bubwit, mga mababait at ng mga halas o mga butas, no? Ayan na yung ating gilid na part. Hanggang dito sa may pinto ang ganda. Ayan. Parang hindi maayos mo mabilis ang ano ba, galaw, lakad. Dito naman sa labas. Sobra na... Kakayanin pa hindi na. Bukas na yan. Oh, di, inano ko lang kasi yung sobra na masa kunti. Ah. Para masutingan natin. Oo kasi para ito matuyo na rin bukas ba. Kakayanin pa. Naku, isang araw na lang. 80 lang. Isang araw na lang pasukan sa Lunes. Correct. So for sure, ang dami ng mga estudyante na maglalabas-pasok dyan. Sana dito din, maraming teachers, nakakain, diba, na mag, ano dito, order, ganon. Ang dami nito, Sana mapuno ko to. Pupunuin ko yan. Makadalawang laki pa ako. Diba, babe? Ay, sorry tay. Ay! Ano ba yun? Hindi ko na talaga alam kung anong emosyon ko. Sa totoo lang ako. Hindi ko alam kung, alam mo yung ano ko, may kaba, may excite, yung takot, alam mo yun. Yung masaya kasi unti-unti na siyang natatakot ako, baka ganito, ganyan, baka ganito, alam mo yun. Maraming mga ganon. Well, yun nga lang, ang maliban doon sa everyday, Monday to Friday. So, diba, hindi naman sa for sure may mga bibili naman siguro dito sa store natin. Yung Saturday, Sunday kasi walang pasok. So, part siya ng bayad sa upa. So, iniisip ko kung ano yung possible na gawin. Para na sa ganun, kahit weekends, kumikita siya. Diba, may bibili, may mabibenta pa rin. So, yun. Isipan natin. So for now, ito muna mga moms. Sana patuloy nyo panoorin yung mga videos ko. Thank you so much. Parang tostang-tosta na yung mukha ko. Grabe, no? Parang nasunog na talaga ako. Yan. Anyway, it's okay. I know everything will be worth it. I know na lahat ng ito, lahat ng sacrifices, lahat nung stress, good stress, ayan, is may maganda rin naman siyang kahinatnan. To everyone na sumuporta sa akin, maraming salamat. Brand Damage, thank you sa pag-garantor sa akin sa iyong hardware. No? To Mama Sita, Daddy June, sa mga taong nandito nagtrabaho, to my social climber friends, family, maraming salamat. Road Trippers, Gene Team, to my family in Manila, salamat. Kay Cara Faith, na nagpapahiram sa akin lagi ng motor. Maraming salamat. Ate Annalyn, Ate Maribet, Ate Marie, Mami May, who else? Ate Mama Melay, maraming salamat. Sino pa ba? Ate basta maraming salamat sa inyo. Hindi ko pa kayo may isa-isa, pero maraming salamat sa tulong niyo talaga. Alam niyo yan. Amor, thank you so much. Thank you. Ninang Celia, thank you so much. To my brother, maraming salamat. Magpalakas kayo dyan. Magtutulungan tayo. Alam niyo yan. Ginagawa ko to hindi lang para sa akin, para din sa iyo at sa mga bata. Okay? To everyone who's watching right now, maraming salamat again. And may God continue to bless us all. Ingat tayong lahat.